What's up mga bay? Muling nagbabalik si Born to be Right at si Don's TV, no? So mga bay, tayo ay nakapino ngayon, no? Isang retro classic, no? Ganon. Luma na hindi naluluma, no? So sa tropa to, sa mekaniko ng Ninja Shop, kanyang pino. So ito mga bay, hiniram ko lang kasi uuwi ako ng bahay, may kukunin ako. Dahil pinapagawa natin si Greenie. Oh my god, sabay-sabay ang kanilang problema, no? Ang problema naman ni Greenie ay ayaw mag-charge. No, yung charging niya talagang bumigay na, no? Siguro dala na rin ng matagal na panahon o kaya naman dahil sa daily use kasi siya mga bay no, hindi lang umaga hapon ang takbo noon, halos sa buong maghapon tumatakbo kami. Ayan, so uwi muna tayo ng bahay. Kaya at this time makaka-experience tayo ng isang classic, no, kamukha nito ng Vespa, ng like ng team ko. Kasi hindi ko lang anong tawag dito, no, retro ba o classic, no. So eto mga bay, medyo may load ng konti. Naka 59 all stock, tsaka nakapanggilid, nakapanggilid pala. 59 mm bore, tapos nakapanggilid lang. Wow, napaka angas neto mga bay. Kahit na yung datingan niya ay luma ang datingan, pero hindi ito naluluma, no. Ito yung tinatawag na old but gold, no. Luma man pero ginto. Ayan, tingnan mo yung side mirror niya mga bay, bilog. Talagang bagay na bagay sa kanya yung classic na itsura. So siguro masarap din tong kung tawag niyan, yung naka-stack lang, all stock lang talaga. Pakatipid lang dito. Tsaka ito mga bay, ang ganda ng dito, astig, no? Yan. Tsaka yung headlight niya bilog din sa harapan. Ayan, dandahan lang tayo mga bay kasi hindi to atin hiram lang tayo mamaya lagyan na lang natin to ng gas, no? Yan. So sana maayos na si Greenie, no? Stator ang problema. Yan. Okay, alright, kasi last problema si Sick Boy naman ang nagkaroon ng problema. So okay na siya, ongoing na ang kanyang break-in. So hindi pa tapos siya i-break-in, sa mga ilang araw ko naman din siya nagagamit na takbong 60-60 lang, takbong pogi lang kasi break-in pa nga. 3 days ko na siyang bine-break-in, pero konting tiis pa, konting hintay pa, na mararamdaman naman natin yun kapag medyo malubay na yung hatak niya. Yun na, pwede na siguro tayong tumakbo ulit ng dati na nagwa 110, nagwa 120. Ayan. So back tayo dito kay Pino. So at this time, sa ngayon wala nang nilabas si Yamaha ng gantong klaseng design. Ang nakita ko Henyo ata yun. Ay hindi, Henyo ba? Ano ba yung sa Henyo? Yung Honda ba yun? Hindi ko lang alam kung may bagong labas ba si Yamaha ng ganito, na bagong nilang design, bagong modelo. Ayan. So ang angas pa rin talaga kahit na old model na. Ayan, no? So hope okay na sa Ninja natin, okay na yung si Greenie natin. So ayan, balikan ko kayo mamaya mga guys, mga bay at mga katropa dyan, pag once na nakabalik na tayo dun sa Ninja Shop, para ma-check natin si Greenie kung okay na ba siya. Ayan mga bay, no? So maya lang mga bay, kita-kits tayo mamaya. So ayan na mga bay, si Greenie natin. Isang malungkot na pangyayari, na sunog ng kanyang stator. Ayan, sunog. So papalitan na siya, pero hindi pa ngayon dahil naiwanan pa yung ipapalit na stator. So nasa Imus pa yung stator. So mali kasi yung nadalang stator, kaya iiwanan muna natin si Greenie dito sa Ninja Shop, Amadeo branch.
So, ayun, sana ito lang ang problema niya, wala nang iba. Kasi ayaw na mag-charge. Yun, kailangan ng palitan. Ayan ang sunog, oh. Itim na itim. Ito yung sunog, mga bay, oh. Sunog na talaga. Kaya hindi na siya magkakarga. Yun. Wala na. Finish na. So, yan. Iwanan na natin dito. Balikan na lang natin sa Lunes. Problema, paano ako uwi? Commute. Hirap. Tricycle. Ayan. Sana meron sumundo sa akin dito. Ayan. Sabay-sabay yung problema natin, pati yung si Sick Boy, si Sniper, nagkaroon din ng problema. So, ayan, pero anyway, okay na si Sick Boy. Si Greenie na lang ang hindi pa. Kaya dito na lang muna siya. Ayan. Ayan mga bay, kita-kits tayo sa Monday. Kukunin na natin siya pagka once na nagawa na. Ayan.